matamis ay nakakamatay. Malamang, tahimik na ang aming barangay. Ako lagi kay mama. Na matapos na kami ang sabi niya. Porket pala mura, masamang tao na. Ikaw nga pala Simba, pero chismusa. When the night has come, Bakit ba parang mas marunong ka pa kay Lord? Are you the Father? Are you the Son? Are you the Holy Spirit? So, sabi nila, asa lang daw ako sa asawa ko. Nagtataka ako, kanino ako aasa? Sa asawa nyo? Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Sa aking paligid ako'y hinuhusgahan. Sa bawat kilos ko ay sadyang pinagtatabuyan. Kahit mga kaibigan ay walang pakialam sa kalagayan ko at hilig hindi maintindihan. Wala nakikinig at sarado ang isipan. Nais ko lang naman ay kanilang maunawaan. Tanggapin ako kung sino at mga tinutupad. Handa kong harapin ang pagsubok kahit tuwan. Lahat ay kaya, basta't marunong magmahaling. Pamahagi ang biyaya sa harap ng may kapal. Ipaglaban ang talento na pinangahawakan kung ano ang dahil hindi. Ituloy mo lang kung ano ang nakakasaya sa'yo. Bayaan mo silang maestro. Wala kang alam sa nararamdaman ko. So don't give comments about my personal life because I don't give comments about yours.